nagbebembangan kayo, expression niya lang pala yun. Expression lang. Ang ikli naman! Ang ikli! Kasi huwag mo na tayo tumawa. Ulit. Yung sa camera, hindi kami titingin. Hindi kami titingin. Yung mahal kita. Nahiya na tuloy ako. Hindi. Para sa Chino Pops to. Di ba ganun yun? Yung parang, yun, sarap mo, mahal kita. Di ba? Dali sabihin. Hindi totoo. Hello guys! Ito pa rin po si Tanya Chinita at ito ang podcast na napakaraming mali ulit. Hindi, wag mo na i-cut. Kasama yon. Alam niyo po ba, may honest confession. Sa tinagal-tagal nito, na half a year na hindi ko pa na-memorize memorize ko yung lahat ng sinabi ng ex ko, memorize ko pa rin yung mga promises na pa ako. Pero ito hindi ko ma-memorize. Sorry na. Ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Grabe, ito na nga. Pagbibigyan ko na ang mga Chino Pops. Yung kasama natin ngayon ay heartthrob ng Love Radio, heartthrob ng social media. Mamaya na natin alamin kung bakit. Please welcome Kevin C. aka Kim Chino! Grabe naman to! I made it! You made it! Alam mo, akala ko hindi na ito matuloy. Oo, dude. Pero kasi na-invite ko na siya before, kaya alam may mga unexpected circumstances. Yung unexpected na yun, mga mahal, tigyawat ko yun dito. Tagyawat. Oo, syempre bawal kaming lumabas sa camera na may charot ka na mo talaga makinis to. Pero yun, thank you, dude. Thank you, dude. Alam ko for busy having ka. me. Akala ko talaga. Hindi lang ako morning person. Oo. Pero wag ka mag-alala. Ano naman to eh. Pero ano oras ka ba dumadating sa office? Alam, baka makita ni Ma'am Nicole. Pero Ma'am the Nicole. afternoon, 1 p.m. 1 p.m. So maaga ako ng isang oras sa'yo. May utang akong isang oras sa'yo kasi mas maaga yung Ay, call naku, time mo. perahin mo na lang. Pagkain lang kaya ko sa ngayon. Pag dumating yung DF, papapaskuhan ko lahat ng nag-guest ko. Ay. Kape lang, okay na. Grabe, ano mo palang, no? Smile mo palang Ay, ulam na. nakakahiya. Alam ko marami na, patingin nga, doon sa camera mo. Ay, sasabihin ko smile mo palang ulam na. Ang ina mo. Kahit mag-married na ako, Chino Pops pa din ako. Chino Pops! Chino Pops! Pops! Ali Pops! Sino si Kevin C? Si Kevin C. Hindi si Kim Chino. Si Kim Chino. Parang same lang din naman sila. So hindi mo naman nilayo yung branding mo? Oo, kasi before, mahal to. Tita Okay Max. lang. Before kasi, corporate talaga ako, Tita Max. HR business partner ako ng one of the leading fast food chain. Gusto ko lang i-flex kung gaano ka katalino. Hala, nakakahiya. Gusto ko lang Nag-research i-flex ka na, ata. Hindi. Yung mo din kasi, yung branding mo yung first impression ko sa'yo, ay ang talino naman. The fact na nasa HR ka, di ba kami, lang kami, sa dulo-dulo ng ropor. Pero hindi, di ba? At saka pag nagmi-meeting tayo, yung mga inputs mo talaga pinapakinggan ko. Pero matalino ka naman talaga, di ba? Hindi lang yung impression doon, di ba? Matalino. Go, tuloy, HR. Ayun, HR business partner. So, ay, ibig sabihin nun? Lahat ng problema ng empleyado sa amin binabato. Pati na rin minsan lahat ng concerns yan. Oo, lahat ng concerns. Kung may nag-resign, ako rin. Kung may gumawa ng kasalanan, ako rin gagawa ng papel para masisanti. Ganun level. So kita mo lahat ng records ng empleyado mula sa kung anong edad nila hanggang sa pinakasikreto nila na bawal ilabas sa kumpanya. Oo, mga pati nga minsan yung yung mga file na tinatawag pag may mga 201 files. Oo, ibig sabihin nun may mga hit mo, di ba? Oo, pati yung momol mo ng manager mo. Naka-record
Nare-record yun? Oo, may ganun Hindi kasi yung bawal sabihin na alam nyo yun? Hindi yung bawal Ay, sabihin. hindi, syempre bawal, wala naman na ako. Oo. Pero may ganung instances Oh my God, na... nare-record yun? Oo, nare-record yung Halimbawa, mga offenses nahuli kayo, nyo. lumabas kayo sa banyo, mga ganon. Hindi nga. Kapag Oh may my report, God. nandun talaga yung Tita Max. 201 file. 201 file sa mga HR people dyan. Ganon. So, may, di ba HR siya? So, yung 201 file. Halimbawa, may nakalabas. May kaso ba yan against sa inyo? Oo, kapag yung HR nag-disclose ng mga information na ganun, pwede kaming kasuhan. Parang Sino sa confidential inyo? yun Siyempre, eh. marami kayong... Hindi, I mean, may investigation naman yan. Due process. Ang tawag, due process. So mm-mm. kung kunwari HR, pina-HR, pwedeng ang mag-handle nun yung HR manager or yung superior na talaga, superior. vice president, ang ganun. Pataas-taasan lang. Pero most of the time naman na kailangan kapag HR practitioner ka, role model, di ka nagkakamali, di ba? Oo, kaya yung impression ko sa iyo, di ba? Hindi ka nagkakamali. Parang Diyos ka na, papuntang Diyos ka Uy, na. ako lang to Pamangkin lang kami ng Diyos, ikaw anak. Ako lang to Oo. May tanong ako. Magbigay ka, since wala ka naman na doon, magbigay ka ng isang, bukod dun sa momol, na grabing na-record mo sa 201 file ng isang empleyado. Ano pa yung pinaka-grabe? Uy, meron na. Ito totoo to Hindi ko na lang sasabihin yung company. Pero meron kaming kaso dati na pumunta sila sa CR. Oo, pumunta sila sa CR. Sino to? Ano yun Magka-level lang sila. Hindi magka-level lang boss. sila. Hindi naman sila boss to employee relations. Magka-level lang sila. Pareho silang rank and file. Pumunta sila sa CR tapos doon sila nagjugjugan, nagbimbangan. Jugjug talaga. Oo, pero walang record. Kasi ang CCTV footage lang sa CR is technically papunta lang sa CR. Paano nalaman? Merong nag-CR din Tita Max sa boys. Tapos naririnig nila yung kalampagan. Babae lalaki naman sila. Oo, narinig ang chuk-chuk. Oo. Diba? Tapos sinakarinig pumunta, nagsumbong. Nagsumbong sa guard. Ayun. So nagkaroon ng report that time. Pinatawag ba silang dalawa? Pinatawag. Pero dinideny nila. Deny. Pero usually, di ba kapag... Nilalagay pa rin sa record kahit na deny? Oo, pwedeng... Hindi, allegation na yun. Kung hindi man mapatunayan, allegation, pero recorded pa rin. Recorded pa rin na meron kang ganitong allegation. Di ba syempre kapag nasa public, iba yung excitement nila. Baka kaya nagkakalampagan na pangmalakasan. Siguro na sila, in-hit sila habang nasa opisina. Ang lamig pa naman sa office ng mga ganong industriya. Pero may payo ako, wag pag lunch break kasi sabay-sabay kasi. Ayun na nga, dapat mga patay na. Tapos, sumasama ka naman sa mga hearing na ganyan sa HR. Oo, ako nagkakandak ng hearing. Akala ko sumasama ako sa Bemba. Pwede din. Sumasama ka sa hearing. Sa hearing, ako minsan yung facilitator ng hearing. Oo, ang talino mo talaga para i-handle mo yun. At saka the way ka magsalita sa mga meetings natin, sabi ko, alam na alam niya mag-facilitate, mag-manage ng ganong usapan ng mga admin. Tsaka maganda rin kasi kapag fruitful yung meeting, di ba? Oo, di ba? At saka yun sa'yo, data-driven talaga data-driven dapat. lagi. And lagi kang, hindi tayo ayon sa, kasi ganito yung nararamdaman ko eh. Yung emotion mo lang. Ikaw lagi, teka, saan ba natin kukuhanin yung data na nagsusupport dyan sa sinasabi mo? Oo, yung mga pinaglalaban nyo, dapat merong support, di ba? Kunwari may gusto kang pagbabago, might as well have the data supported on that goal mo. Okay, dun, yung bang pagiging Kevin C mo dati, nakatulong ba sa'yo yung mga data mong nakukuha online? Like, ito yung market ko para ma-achieve mo yung pag-trending ng mga hugot lines mo. Oo. Part yun yung mga digital team din natin usually nag-pull out ng data. So minsan talaga merong mga demographics sa tinatawag. Yan. Oo, totoo. Age.
Di ba? Oo. Graphics, tapos kung ano yung peak time mo. Yan. Di ba? Oo. Part talaga siya ng strategizing ko. Hindi, totoo. Kasi once na nag-post siya ng mga hugot mong may tama at naka-relatable talaga, talagang nagpipik yung share, yung comments, pero lahat talaga gusto ka tsupain. Ay! Bakit sa ganito? Di ba? Yung sa mga Bisa pa chino. lang, bakit nag-iinit na ako? Totoo. Kasi eto, share ko lang. Di, bago ka pumasok, Kevin C, ganyan. Syempre, stock lahat ng DJs, di ba, Kevin C? At ang best friend ko, pinapalo ka na. Talaga? Oo, si Mamalay. Tapos, Ay. nagla-like siya ng mga post mo. Alam mo, kasi mahilig yun sa masarap eh. Laging topless si bakla. Topless ka kasi. Siyempre, hindi sila nakafocus sa sinasabi mo doon. Ala! Para sabihin ko sa'yo. Sayang effort ko. Oo, nakafocus sila sa smile mo at sa naked body mo. Totoo. Hindi, ano oo. yun? Marketing. Hindi, alam ko yan. Alam ko na alam mo yun. Mas Marketing. alam mo yun, Ito Tita yung Max. branding mo di ba? Branding niya yun Kumbaga, pag may hugot, tas topless, tas killer smile, Chino Pops to, Di ba? diba? Kim Chino to. Tama. Tama. Oo, para na rin yun sa mga mahal ko. Yun. Okay, next. Di ba Kevin C ka na? Bakit ka nahika? Anong meron sa Love Radio? May Kevin C ka na Oo. Kasi Tita Max, talagang nag-OJT ako sa Love Radio. Communication major ako, mga mahal. Communication major ako. Tapos, nagkaroon ako ng opportunity mag-OJT dito sa Love Radio Manila. Tapos, 8 years akong nasa corporate. Hindi talaga ako psychology. Usually kapag HR, Tita Max, psychology graduate. Correct. Nagkaroon lang ako ng opportunity noon para umangat sa corporate ladder sa pamamagitan ng HR practice. O yun nga, nag-HR ako. Supervisor, naging business partner, tapos kailangan ko ng malaki-laking sweldo. Tapos as time goes by, parang mga 8 years ako nag-HR, doon ko na-realize na medyo meron naman akong ipon, why not try ko naman or i-risk ko naman yung leap of faith ko or career ko sa passion ko talaga. Kaya ako nag-communication major ay gusto kong mag-radio DJ. So papunta doon. Alam mo na papunta doon talaga. Alam mo. Alam ko By na. heart. Oo, yung parang meron kasing ganun, Tita Max. Ano yung year ka nag-OJT sa Love Radio? Hindi pa alam 2015 ata 2015. ako. Wala pa ako sa Love Wala ka Radio. pa sa Love nun eh. Yes pa ako, yes. Nasa yes pa siya nun. Pero, yun nga, meron kasing times dati na, o yung turning point ko, Tita Max talaga na, nagtatrabaho ako, sumisweldo ako ng okay, pero parang gumigising ka na hindi ka masaya na papasok ka ulit, nagtatrabaho ka ulit. Grabe na yung stress kasi nga, grabe rin naman Inuwi ba ang talaga. trabaho ng HR? Oo, Tita naiuwi. Max. Talaga, kahit Saturday, Sunday, madaling araw. Ay, shit. On call? May pumasok na magnanakaw sa store. On Anong call? gagawin namin, Sir Kevin? Wow! As a guard ka na rin. As a guard. Grabe, sa'yo kinoconsult yun. Ganun. Grabe. O, diba? Paano ka, matalino ka talaga doon para yung magnanakaw isipin pa paano gagawin, diba? Imagine yung may security guard na yung tatawag. At ang mga ko noon, Tita Max, ang mga branches ko noon, Cagayan de Oro. Pamindanao ka na. Tugigaraw, magsusumbong sa akin. Ay, punta ako dyan. Lipad ako. Totoo. Hindi, gusto nila talaga ng abiso kung anong dapat Hindi, gawin. they look up to you kasi. Oo, And they siguro trust yun din. you. They trust me. Kaya mahilig Yung din talaga ako judgment. sa trust. Trust ka? Hindi sa labas? Hindi, wala pang ipon. Ang tatago yun doon. Sino si Kevin? Sinong bata siya? Noong bata, si Chino Pops. Si Kevin C. Bata pa lang, na ako Tita Max. Malibog daw. Sabi ng audience. Hindi malibog. Bata pa lang, maipon na ako sa pera. May alkansya ako dati, Tita Max.
Oo. Lalagay ko doon yung baon kong 20 pesos, tapos hanggang mag 100 yun. Tapos ang ginagawa ko para hindi ako gumagastos kapag magre-recess, nakikipagkaibigan ako sa mayaman. PR skills talaga, Oo, no? PR talaga. Alam mo naman kapag mayaman yung kaklase mo may pencil case na di gano'n. Ay, may correct. sharpener na di ikot, pencil case na second floor, di ba? Correct. Yun, nakakatipid si Kevin So, sila. nakikishare ka o binibigyan ka? Minsan binibigyan, minsan ayaw naman talaga nila nung baon nilang kanin. Ako na lang, di ba? Oo. Tapos lalagay ko yung pera ko sa alkansya, ganon. So matipid ako nung bata pa lang. Hanggang ngayon yung tipid na yan, dala-dala mo. Kasi generous ka eh. Generous ako sa mga taong special sa akin, sa mahal ko. Sa mga may yan. bilang sa buhay mo, may Oo, value. yung may bilang, may Totoo, ambag, may correct. katalinuhang taglay. Correct. Gusto ko rin talaga ng Mga mahal mo. nag-grow up. Si Tita Max nag-birthday. Oo, di ko yan binadala niya ako ng tinitipid. blue na flower. At nagmamarka yun sa akin. Alam mo kasi, dude, yung pagbibigay, energy yan eh. Once nagbibigay ka sa tao, ibig sabihin may value sila sa buhay mo talaga, Totoo, diba? totoo yun. Totoo. Kasi kapag walang value, ba't ka mag-aaksaya ng oras bumili? Oo. Magpipipindot ka dyan, madali mag-add to cart, pero yung energy and pera. So, generous ka. Generous nga ako kapag mahal ko yung tao or special. Oo. Kasi nung, ma-share ko lang din. Mga mahal. Kasi nung bago akong DJ, si Tita Max ang nagtuturo sa akin ng mga pindot-pindot. So, tumatatak sa akin yun. Tapos, naalala ko pa dati, mahal, nung bago ako. Ako kasi mahilig ako sa pabango. Na-disclose mo ba dito yun? Oo naman. Alam naman nila. So mahilig ako sa pabango, mahal. Talagang 20 ang mga fragrances ko. Tapos Mamahalin. gusto ko iba-iba, depende sa mood ko. Tapos nung bago-bago ako, meron kaming recording room. Doon tumatambay si Tita Max. Ako wala akong mapuntahan. Sabi niya, turuan kita ng mga gagawin ganito, practicein mo dito. Tapos tinitiis niya lang pala yung pabango. Oo, kasi ano naman yun eh. Hindi naman sa, ayoko rin maka-offend kasi. Kumbaga, ako na lang mag-a-adjust. Parang gano'n. Nahihiya ako kasi. Imagine ninyo mga mahal, yung mga pabango ko yun, pang malakasan yun, ang dami ko nang napapol Pag-uwi ko doon. nga, Si Tita Max hindi. nag-nebulizer ako pag-uwi. Hindi, charot lang. lang. Inas mo talaga. Meron talaga sensitivity sa pang-amoy si Tita Max. Kaya kayo dyan, yung mga nagpaplanong jowain to, ha? Sinasabi ko nyo. na yan, bawal magpabango. Bawal magpabango. Pero thank you, dude, nag-adjust siya. Tsaka yung flower. Thank you talaga Scentless. kasi walang scent, 'di ba? Correct. Tapos 'yun, balik sa tinuturuan kita, naalala ko noon, kung bakit kita kasi hindi naman lahat ng tao parang willing kang turuan. Parang ikaw kasi parang grounded siya na tao, humble and willing to learn. Yun yung masarap na turuan na rin nag-a-adjust. Oo, Wala tsaka naman ako pinapatamaan notes dito. pa. Cut nyo. Wala naman. Hindi. Di ba may mga ganun tayong, ganun tayo sa iba't ibang Hindi, marami ka na rin kasi nakatrabaho. Oo. So, At saka hindi lang sa definitely. trabaho, in life in general, di ba? May mga tao talagang mahirap. Ang pa-plastic ng dalawa. Hindi, unang banding kasi natin, dude, bago yung turo-turo na yan, tingin ko nauna tayo sa team building eh. Team building. Doon na-develop yung, sabi ko, okay, ito na tao na to. Oo, di ba? Parang may mga nagda-doubt sa kakayanan ng isang tao pero tayong dalawa. Sige, dude, di ba? Di ba nagtitiwala ka? Go natin, push natin na siya yung Tsaka sa inaangat elite. kita doon eh. Para papuntang Diyos ka na talaga. Inaangat kita doon para ma-feel mo na you belong. Na okay tong group na to, wala kang dapat pigilang damdamin. Ikaw bahala. Yung parang kaya mo pinaparamdam ni Tita Max. Tsaka ng team talaga ng Love Radio team na. Pinagkakatiwalaan ka. Natama rin yung decision ko na sa team na to. Yes. Ah! Tama talaga yung decision mo, yung decision namin, di ba? Ay, alam mo ba, Tita Max? Go. Ito, balita ko Dati, mahal kasi, ang dahilan kung bakit ako, ang dahilan kung bakit ako nag-audition ay nakita ko yung posting nila Tita Max. Yung Sugar audition, Daddy. And then, pero ganon. din pala talaga ng radio DJ. Oo nga. So nabanggit nila, Tita Max, ngayon natin klaruhin na Ano hindi yun? ako ang iyong pinili nun. Parang meron. Sige. Ako naman
lagi ko naman sinasabi nun eh. Hindi ako yung lahat kami pwedeng mag-screen. Sino yung abutan na DJ. Tama. So, ang pumasok na sa akin nun kasi siya. So, syempre, na-screen ko siya. Bias. Oo. Ang na-screen ko, isa sa na-screen ko sa best sa mga na-screen ko siya. Hindi kita na-screen eh. Hindi Gets ko mo? nga naabutan. Si Diego sa'yo eh. Tama. Si Robin Si pa nun. Robin Ang Conyo. napili ko, nakalimutan ko na yun. Baby boy. Ay lang yato. Baby boy. Kasi yun. Naalala nyo? Oo. Ayun. Sinabi ko rin yun sa'yo eh, di ba? Na hindi ko napili. Pero buti na lang talaga. Pero ang dami nag-audition nun kasi dati. Ang dami. Ginalingan ko lang talaga. Ako lang yung pumorma nung. Hindi mo kasi ako nakita nun ata. Oo. Kasi yung forma dun na pang final boss. Kevin Final Boss. Na para bang ako tagapagmana ng mga company namin. At saka, we heard a lot, Tagalog na lang. Ang dami kong naririnig na good review. Wow, Lazada yarn. Good review. 5 stars ka talaga. So, di sabi ko, syempre, kung tiwala ako sa judgment ni Ma'am Nicole, syempre, di go, girl. Oo, yun nga. At saka dahil lang sa social media ka na, alam naming entertaining ka and engaging ka. Parang plus factor din. Pero dati, mga mahal, tsaka Tita Max, nung nag-audition ako, hindi ko nilagay sa credentials ko yung... Na ikaw si Kevin C. Hindi ko nilagay yung credentials ko as content creator. Gusto ko sanang matanggap bilang dun... As a tao. As a talent. Yung kung ano lang kaya kong ibigay, communication skills, ad-lib. Hindi ko Pero nilagay. bakit namin nalaman? Hindi, nalaman in-stock din na ni Mama Nicole. In-stock na syempre, nila. Ma'am Nicole yan. Ayun, doon niya lang nalaman. Actually, happy ka? Super. Happy ako. Tsaka sa team na to. What's your 5-year plan? In-HR ako. Hindi, syempre, may goal ka in 3 years, 5 years, 10 years. Nakikita mo ba yung sarili mo nasa Love Radio ka pa rin? Oo, dito pa rin. Kung nandito ka pa. Wow! Bababa ako sa RH. Baba dito. Hindi, nariniwala ako dito pa yan si Tita Wax. Hanggang mag-65, hanggat may kada makikita. clinic at nababanat ang buka, sa Love Radio tayo, igaganito ko yan. Di ba, ma? Kaya. Hanggat may Chino Pops! No, Pops! Chino Pops! Chino! May sumulat sa'yo. Alas, totoo ba yan? Tawag dito Tita Max Confession. Uy, mahilig ako sa mga sulat-sulat. Go. Totoo. Uy, wait lang pala dun sa mga interview, sa mga hugot mo. Kasi very relatable siya. At saka nakikita ko sinishare talaga ng mga friends ko sa Facebook, nakaka-relate. Bukod dun sa half-naked body mo. Naranasan mo ba yun? Kasi para makahugot ka ng ganun eh. Okay. So, ayoko na maging hipokrito, no? Hindi lahat ng mga content ko or yung mga knowledge ko sa relationship ay naranasan ko. Meron dong mga tendency na nagiging inspo ko yung relasyon ng iba, yung memes, yung mga kanta. So doon ako humuhugot. Okay. Pero most of them din naman naranasan ko maging option, naranasan kong ipagpalit ako, yung naranasan kong situationship. bare minimum, walang label, situationship. Naranasan ko rin naman yun. Sinusulat mo ba yun bago mo Ad-lib i-content? yun, Tita Ad-lib Max. talaga. Yeah, Ang ad-lib. galing nga talaga, ma. Kasi mahirap Galing mo, kapag dude. word per word. Halata eh. Mahalata Walang ang emosyon pag-word, no? word per word. So, kailangan mo mong namnamin. Oo, tsaka nakaka-fulfill din Tsaka kapag yung room, template mo yung room. Room mo yun. Room ko yan. Room mo yun. Yung mga kasabit-sabit na bag. Pakita nyo dito. Oo. Diba? So, room mo yun. Room lang kasi maganda yung lighting doon. Kasi ang laging umpisa mo, ang sa akin lang. ang akin lang naman. Ayan, ang akin lang naman. Yan. Ang akin lang naman. Diba? Follower ako. As a follower. Akin lang naman. Ang akin lang naman. Ano? Ang akin lang naman, kung jojowain nyo si Tita Max, dapat mayaman kayo. Totoo naman. Dax, and at the same time, Totoo. afam na. Totoo, hindi na para Thank you, dude, for the support. Eto na nga, Tita Max Confession. Confession. Dear Kim Chino, Ah! mahal ko pa rin yung ex ko, kahit may asawa na siya. Ay? Kaya, nakikipagkita ako lagi. Payag naman siyang magbembang kami.
Tanong lang po. Ano ba yan? Yung mukha. Yung title. Okay. Tanong ko lang po, Kimchi. Pipiliin niya kaya ako kapag tinuloy-tuloy ko to? Next. Kapag kasi nagsisex kami, sabi niya, mahal kita. Totoo kaya yun? Hala? And last, kapag chinat ko kaya yung asawa niya para maghiwalay sila, magagalit kaya siya? Makapal naman ang mukha niya. Love? Ay, Andrea. Andrea, Diyos ko. Andrea ka pa man din. May kilala ka bang Andrea? Hindi maraming Andrea na mabait. Oo. Meron din namang Andreang... Ganito. Oo, Ayan. Andreang So ganyan. first question niya, dude, pipiliin niya kaya ako kapag tinuloy-tuloy ko to? Kabit ka na nga, 3 pa tanong mo sa akin. Ang galing mo talaga, Mars! Galing mo talaga, dude. Sabi niya, On. pipiliin. Oo, Pipiliin. kapag tinuloy. So, kumbaga, nag-a-assume siya na kapag nagbebembang kami, tuloy lang ang kanilang pagtataksil ay magkakatuluyan sila. Uy, una sa lahat, mga mahal, oy kayo kung pipiliin kayo ng tao, hindi kayo itatago. Di ba tinatago siya? Clear indication yon. Una sa- Ulitin natin, kapag mahal ka, proud na kayo. Hindi ka itatago. Oo, iba kasi yung secret sa private. Di ba? Yung ginagawa sa kanya parang sinisecret siya. Pero kung pina-private ka, alam or kunwari nagkita tayo Tita Max, tanongin mo ako, single ka ba? Hindi ako single. Meron akong jowa pero hindi ko sasabihin sa'yo kung sino. Yun yung private. Pero yung sasabihin mong tinatago ka para bembangin, ay naku, paano ka pipiliin yan? Nasasarapan lang yan kapag sekreto ka pa. Totoo. Alam mo kung ba iniisip ko kasi, bakit siya hopeful? Kasi mahal niya eh. Bias siya sa kung anong nangyayari sa kanilang bembangan. Diba? Or pwede rin kasi Tita Max, 'di ba nga sinisecret siya, tinatago siya, mahal niya, or hindi pa siya natatrato ng tama. Kasi bare minimum yun correct, 'di ba? correct, Bare correct. minimum, mali yun na tinatago ka, may asawa, pero tapos nafo-fall ka, mahal na mahal mo. Ibig sabihin lang nun, hindi ka pa natatrato ng tama. Feeling mo yun na yung best relationship. Oo, feeling mo correct. yun na yung relationship. Ganda naman no. Nakikinig ba kayo dyan? Chino! Yo, Pops! Chino! Okay. Ang ganda nun no. Yun yung mga hindi natin naaalala sa araw-araw. Oo. Ang onti kasi girl ang option mo. Sabi ko sa'yo, damihan mo yung option mo para malaman mo na bare minimum yan. Oo, nakala mo diyan ka na makikiliti. Correct. Yan na yung masarap. Oo, yun ay sagad. Chino pa. Meron pa yan. Next question. Kapag nagsisex kami, sabi niya, mahal kita. Totoo ba yun? Ay naku, Diyos ko, ang daling sabihin ng mahal kita pero ang hirap patunayan, di ba? Kapag sinabing mahal, ang daling sabihin, pwedeng mahal kita. Ikaw nga tinatawag ko mahal. Hindi totoo. Hindi, mahal ko naman talaga yung mga Chino Pops. Pero kapag sinabihan kayo ng isang tao, walang relationship, walang label ng mahal kita, naku, huwag kayo agad maniniwala. Kasi ang daling sabihin ng mga salita pero ang hirap patunayan at ang hirap gawin. Di ba? Pwedeng nagbebembangan kayo, expression niya lang pala yun. Expression lang. Ang ikli naman! Ang ikli! Kasi huwag mo na tayo tumawa. Ulit. Yung sa camera, hindi kami titingin. Hindi kami titingin. Yung mahal kita. Naiya na tuloy ako. Hindi. Para sa Chino Pops to. Di ba Go. ganun yun? Yung parang, sarap mo Andrea, mahal kita. Di ba? Dali sabihin. Hindi totoo. Kapag andun kay, extreme kasing emotion eh. So, in-hit kayo, napapasabi ka ng mahal kita. Diba? ganun Kayo ba lang yun. napapasabi ba kayo ng mahal kita in bed? Oo. Ang sarap akong correct. Sino mo na si Andrea pa? Ako na si Andre na yan. Nagpa-flashback. Sinasabi ko ba yun? Tangina, swerte niya naman. Pag, Oo, pwede rin kasi, Tita Max, isa pa, love language mo yung words of affirmation. Factor din kasi ang love language. Kaya yung mga dyan, yung marurupok,
naku, dapat i-guard nyo yung sarili nyo sa mga love languages, lalo na yung mga maling tao. Ang Oo. galing mambola niyan, di ba? Mm-mm. Yung mga dila niyan na pagkadulas-dulas, pagkatamis-tamis, di Oo, ba, Tita may mga Max? taong magaling i-research mo na yung love language mo tapos yun yung huhulihin nila para Oo, ma-fall ka, pwede no? silang mag-research para Oo. matikman ka. Totoo, 'di ba? At saka tinan mo, the fact na nahuhook ka, tinatanong mo sa amin kung totoong mahal ka, ibig sabihin nahook ka dun sa Oo, mahal ka. hinahanap-hanap mo, di ba? Hinahanap-hanap mo na para bang Mahal kita. kailangan ito na yung phrases mo kapag binabarurot mo. Ama, I love you too. Kasi pagtapos ba, masarap ba sabihin yun? Aftercare. May aftercare. Oo, Pag may aftercare ba, mahal? Uy, oo, factor din yun na Hindi. doon mo kasi at the end of the day, kapag tapos na kayo, pagod ka na eh. Pero yung thoughtfulness mo na parang O, bigyan mo punas ng ka. towel. Ah? Pass! Gino, pass! Hindi tama, no? Hindi, ewan ko sa'yo, Tita Max. Hindi, sa akin importante siya. Kasi Di ba? parang parausang ka lang talaga kanya-kanya after. Oo, It's not dapat love may for care me. pa rin. Oo. Kumbaga parang pasasalamat mo rin yun sa pagmamahal, sa Oo, effort, di ba? Na kung mahal Si mo, Thirdy bigyan naman mo. kinikilig si Thirdy. OA si Thirdy. Ay, parang mga familiar yung mga sinasabi ko dito. Hindi totoo. Go kayo sa aftercare. Oo. It's a yes. It's giving It's giving green flag. Mm-mm, It's giving true. mahal nyo ang isa't isa. Nag-aftercare ba ang isang Virgin? Oo, lalo na kapag mahal ko, di ba? Paano? Oo, may hindi mahal. Merong dyan ka na, okay, ligo na ako. Paano? Bukod sa sinabi mo na, bigay towel, what else? Okay, bigay towel, tapos yakap muna. Di ba? Mas intimate yung kwentuhan after, di ba? Oo, is intimate. Pero wag punas ka muna kasi yung bedsheet. Pero pag mahal, kahit pawis-pawis, dikit-dikit, di ba? Tama. Okay lang. Pwede rin namang itaon nyo ng schedule nyo ng pagpapalit ng bedsheet para, di ba? Kailangan talaga naka-schedule. Anong zodiac sign mo? Parang it's giving Virgo. Scorpio ako, Scorpio. Angkol, mga angkol level. Angkol din. Oo. Oh, so Ganon. yun, hindi totoo na pag sinabihan ka mahal kita during sex, ay totoo na yun. Oo, Pwedeng, minsan kasi nasasarapan lang ka. oo, bait lang yun, bait. O bait lang, pampagana, pampaboost pa lalo ng emosyon, di correct. ba? At para makipag-cheme ka ulit sa kanya. Oo, para maulit. Tingnan mo, hinanap-hanap mo, inulit-ulit mo pa. Totoo. Next. Pag chinat ko ba yung asawa niya para maghiwalay sila, magagalit kaya siya? Ako magagalit, ang kapal lang. Ang kapal na mukha ni Asi girl. Andrea. Alam mo yung mga levels ng kabit. Meron Oo. nga talaga na parang kapag Maninira na ng pamilya. Tsaka parang feeling nyo may karapatan ka. Oo. Yung mga usually yun yung mga yung malalakas loob kasi parang wala nang mawawala sa kanila. Yan, correct. Pero hindi nila iniisip yung consequences ng pamilya. Oo, mm-mm. Hindi Very yan. bad. Very wrong yan. Hindi namin pinopromote ang kabit-kabitan dito. Pwede din naman ma-promote. Tita Max! Hindi! Hindi, pero wag yung levels na ganyan. Dapat, kung kabit, lumugar ka. Okay. Hindi parang, hindi pa. Magtatayo ako ng hindi lumugar ka. Alam mo yung position mo, hindi para manira ka. Kabit ka lang. Ganun. Kabit ka lang. Sige. Ano ka namin, tinatanggap ka namin bilang tao, pero para gusto mo lumugar sa posisyon ng pagiging misis official, wrong. Mali, O sisirain mo. Oo. Diba? Kabit party. Kabit party list. Diba? The rules of a mistress. Charot. Pero may mga ganun talaga. May mga totoo talagang sa Ang totoong payo ko buhay kay din Andrea, naman. Tita Max. usapang kabit na rin lang. Wag kang mag-focus sa jowaan mo. Sa may asawa, hanap ka pa ng tama kanina yung sinasabi natin, umanap ka pa ng ibang option. Oo, totoo yun. Mm-mm. Kumbaga, the more entries, The more chances of winning. Correct. So, wag isa lang. Kasi kapag ginawa mong mundo yung isa lang, tapos kabit ka pa, di ba? Ang ending niyan, talagang tendency ay mapupunta ka sa
pagkapraning, di ba? Oo, Nakasira depression. ng Mali. pamilya. Parang hindi worth it na maging depression yan eh. Kasi alam mo na from the totoo. start na mali eh, no? Totoo. True. Payo mo kay Andrea. Payo ko kay Andrea, naku, hanapin mo na yung hanapin mo na lang muna yung self-worth, 'di ba? Ayun. Alam mo, importante yan. Sobra. Kapag alam mo yung halaga mo bilang tao. Ito seryoso to, kapag alam mo yung halaga mo bilang tao, tapos kapag minahal mo yung sarili mo, marirealize mo naman na mali. Mali yung ginagawa mo, mali yung tao, na responsibilidad mo rin bilang tao na talagang namang hindi makaapekto sa ibang pamilya. Wag na! Utang na loob. Ang dami-dami. Dude, alam mong nagpa-play sa utak ko. Bumabalik sa akin yung sinabi mo, dapat talaga ang babae may option. Kasi parang naalala ko dati, ganyan din ako. Feeling ko siya na yung best. Lately ko na lang talaga na-realize, dapat marami tayong roster. Gusto mo yung roster? Hindi marami kang, i-open mo yung sarili mo sa iba. Hanggat walang naglalagay ng sing-sing sa kamay mo. Okay. At nagpapangalan ng pangalan mo sa titulo ng bahay nyo. Dapat open ka sa options. Hindi, masarap din naman kasi, yung kay Tita Max din kasi, I know na, masarap din hindi lang sa babae, sa tao na yung minamahal mo ay sigurado sa'yo. Yun yung sinasabi niya. Na bigyan mo ko ng sing-sing, di ba? Yun. Bigyan mo ko ng plano, Yes, isama correct. mo ko sa plano mo. Tama. Oo. Moving forward, mag-asawa tayo, bibigay ko sa'yo lahat. Yes. Yun yung sinasabi. Reciprocation, di ba? Security. Correct. Diba? Kaya yung wag mag-settle sa less. Andrea. Ano meron? Dax ba yun? Kung Dax, maintindihan ko eh. Bakit? Gino! Gino! Paano yung mga average lang? Sasarapan. Hoy. Uy, mga average performer Hoy, talaga hindi yan. Excuse me, hindi naman sa size yan. Pag sabihin mong stop. Stop. Average. Average yun naman, hindi. Hindi ba yun? Hindi Hindi yun ba average ang average. 6? Ang puso Mga naman. ganito eh. Ito pala umasok. Ready ka na sa top 5, dude? Ala, top 5 na. Grabe, nag-iinit na. Inabangan to. Pero syempre, ibang timpla ng tanong ko sa'yo. Ako po. Customized for you. Okay. First question. Saan mas masarap? Kotse o kama? Gusto ko yung napapasigaw yung audio. Ako, Isa lang. Hindi makasagot! Ang daming option pa daw. Doon lang daw ba? Wait, let me explain. Ako talaga personally, sa kama. Pero nung nagkaroon ako ng talagang kotse, hindi kasi ako nagpapakain sa kotse. Hindi ka nagpapakain sa kotse. Ayoko magkamantsa. Ayoko na marumihan. Malinis ka sa kotse. Malinis So ako sa pati kotse. yung kain na yun, ayaw mo din. Oo, ayoko rin. Kasi rin magkakastain. talaga. Oo, tsaka... Bangon ka ng mattress. Tingnan ko nga yung kotse ni Tita Max. Maraming equipment. Kasi nung one time, nagdala ako ng maleta. Talaga nga namang ang daming equipment. Daming equipment ni Tita Max na talagang kapag sumakay ka sa car, fun talaga. Fun. Andun na lahat. Nagkama ako, Tita Max. Mas comfortable Kama ako. ka. Doon ka sa comfort Ayoko zone yung mo. ayoko yung masikip. Sneak, oo. Tsaka leather kasi ako. Leather ba yung hindi. Fabric. Di ba? Mahirap kapag leather, medyo malagkit-lagkit. True. Masakit eh. Kumakamot sa... Gusto mo tayo may pang ganun pala. So, bedroom. Bed tayo. Bedroom. Bed. Hindi bedroom bed. Saang bed to? Sa IKEA. Sa IKEA? Grabe do. Sumagway ka talaga sa IKEA. Okay. Maingay o tahimik? Hala! Isang kimchino. Ang kimchino. Ay, ako. Chino. Paano yung ingay? Bukod Hindi, dun sa mahal kita kanina nasabi mo na yun. Hindi yung mga lang. sabihin mo- Sayang naman kasi yung boses natin kung di nagagamit. Diba, halimbawa, endearment niya mahal. Go. Mahal, okay ba? Ha? Kanino ka lang, ha? Kanino? Kanino ka lang? Namamalo ka ba? Ganito ba? Ha? Dito. Ha? Ang daming entries ni Bakla. Okay. Hindi, maingay talaga ako. Maingay. Pero
Pero communication is key, Tita Max. O, kasi yun yung course mo eh. May mga taong ayaw ng maingay. So, kapag may nag-send sila ng signal na ayaw nila nun. Oo, wag. kapag usually Go after lang. ng nyo, mag-debrief kayo. Ganun. Napaka-HR mo talaga. Pati pa ba naman doon? May evaluation. Ay, maganda yun after nyo magbembangan, mag-evaluate kayo. Okay ka ba sa ganitong posisyon? Okay ba sa'yo na may nagsasalita? Healthy yun. Communication. Kung gusto nyo lang naman tumagal-tagal ang relasyon. Kung yung relasyon nyo ay jowaan talaga. Oo, yung jowaan talaga na para hindi na maghanap ng iba pa. Yes, Diba? correct. Kasi kapag nag-evaluate kayo, dito mas okay ako, So comfortable far, ako. ano yung gusto ni Kimchi? Ano yung kinommunicate nyo na nag-agree kayo sa isa't isa? Ako talaga naniniwala ako na si Kim Chino merong mga mission. Missionary! Top or bottom? Hindi, ako lagi talaga gusto ko sa ibabaw. Sa Top. ibabaw. Lagi tayong on top Tsaka, eh. ikaw ba, Tita Max, anong favorite position? Top 3. Mm. Siyempre, classic tayo, missionary din. Diba? Oo, Makikita kasi, mo yung facial yes, expression. classic. And also, Tsaka di ka naman jojowa ng pangit. Oo, siyempre gusto ko titig sa mukha, tsaka titigan sa mata. Hindi, tsaka plus, na-appreciate ko yun ng beauty, yung domination, pagiging dominante ng lalaki sa babae. Kasi psychological din talaga siya. Okay. Na, I'm driving this moment. Diba? Oo, ako bahala. Oo, yan. Kung baka kailangan Ganun ka ba? pleasure lang ang... Alala. Tagal na. Okay. Ikaw ang nagyayaya o ikaw ang niyayaya? Ay, most of the time ako niyayaya. Dati nung karelasyon. Mukha naman. Hindi ako kasi hindi ka pala yaya? hindi ako in-hit lagi. Pero discreetly, na pag talagang hindi mo mapigilan yung human nature. Paano mo- Consent. Okay. Consent. Kung ready siya. Okay we ka go. ba? Oo. Ganon. Minsan Naka-email ba to bilang HR ka? hindi. Minsan back hug. May tutusok na. Di ba? Yun ang indikasyon. Yan yung antena. Napapatawa si third. Parang Yan yung antena. Si 30 talaga. Relate. Yung back So, hug. back hug. Di ba sweet pa rin? Tsaka sa umaga, back hug talaga is back the hug best. talaga kapag magkatabi kayo. O kaya kunin mo yung kamay. Sample do. Okay. Kailan ang huling bembang ng isang kimchi? Hala, tagal na. Parang mga years na nakalipas. Years na. Oo. Ang tagal-tagal na rin ako mahal na Toyota. Okay lang. Ang tagal na. At least sa happy ng mga Chino Pops. Chino Pops! Chino Pops! Happy sila. Kasi ang dami nakapila dun. Meron ba? Parang niloloko lang naman ako Hindi. gabi-gabi. Hindi. Oo. Ang dami nakapila. Inuuto Mga lang ako Chino gabi. Pops ka. Hindi agad wala pa yung tamang tao. Kamay mo. Oh, may gadget naman dun. Sa akin. Eme lang. Hindi, meron din naman lusutan. Regaluhan mo ko yun. Oo, sige. Ex-deal. Mag-thank you ka. I-vlog mo. I-picture mo. Bakit ba ako pumayag sa podcast? Thank you, God. Tapos yung top 5 mo? Oo, gusto mo pa? Hindi, tapos na ba? Oo, tapos Kalima na. Last na yun. Okay May na yun. regalo ako sa'yo dahil sobrang G mo. 7-Eleven Open mo, ba to? open. Siyempre. Ano yung pinakamalapit dito na tindahan? Teka lang. Go. Wow, parang pamilyar. Mahal, parang pamilyar Pamilyar. to. Oo. Sige, patingin. It's giving pineapple and Na-try mo na pineapple yan, yung juice pineapple? and snow bear. Oo, upon request. umiinom Effective. Effective. Upon request. Sobrang ini-HR talaga. Effective yung pineapple juice. Kayo, tinitikman. Ikaw Hindi, syempre, may review ka, di ba, sa partner mo? May evaluation kayo, di ba? Oo, sabi nila para raw maging matamis. effective. Para tumamis ang inyong pagmamahalan. Okay. Kaya nga sabi ko sa'yo, upon request, kung Upon gusto niya, Oo. kung feel niyang... Igikeme niya. Ano ba to? kung feel Snow niya... bear. Snow bear. Hindi ko pa Effective. na-try eh. Ang ginagamit, Strepsils. Social. Social. Para 2-in-1 na, dude.
Ano ba to? Diba? Meron pang Yan, wipes. Uy, gusto ko to Gumagamit, Wipes. hindi gumagamit ng wipes. Yung dry. Tissue. Oh, tissue lang. Tissue lang. Ewan Hindi ko bakit- dikit-dikit yung mga debris. Ewan ko parang mas malinis Mas kapag okay, tissue. Third ano ba? Sa girls. Sa Wipes, girls. tissue. Wipes, Pang-wiwi. tissue. Pang-wiwi. Wipes kami. Wipes kayo. Baka ano lang talaga, balahura lang. Oo. Thank you, dude! Thank you, dude! Paano ka namin ma-invite pag kailangan ka namin i-guest? Yung ano lang, depende sa anong platform man yan. Well, it's DJ Kim Chino ang aking radio persona. But on my personal side, I'm Kevin C as well. At AKOSYKEVIN, may DJ Kim Chino at DJ Kim Chino. Doon na lang tayo mag-usap-usap at kung kailangan nyo ng chinito na mag-aalaga sa inyo, single naman din ako. Ayun, maraming salamat. Thank you for saying yes. Oo naman. Thank you. For you, Tita Max, maraming salamat. Thank you so much. Last words. Ayun, maraming salamat, mahal, sa mga suporta, sa pagmamahal kay Tita Max. Tamang tao yung sinusuportahan at minamahal niya. Tita Max. Thank you, dude. Thank you so much, everyone. At syempre, huwag kalimutan i-share to sa mga kaibigan nyo, lalo na sa mga Chino Pops. Thank you so Pops. Chino. Salamat kasi kayo yung number 1 unang manonood nitong episode na to. Thank you so much. At kita-kits po sa susunod na episode. Ito pa rin po ang, ayan na naman, usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max.